Hi guys, nanay mi diri sa Siargao and then nanay mi diri sa amo ang gisihan nga resort sa Viento del Mar. So right now, well, after among i-fix ng ang things and ang mga butang or angay namong dadon, going day may sa Magpupungko. So, see you there sa Magpupungko. The famous Magpupungko. Muna ito ilang pool. Mga famous spot diri sa Siargao kay Lagyo. So, from General Luna to Magpupungko takes like 30 to 45 minutes. One posting for a picture. Thumbnail. Naami karon sa karinderya diri sa Siargao. Naghuwat sa among food. 40 minutes pa siguro kay daghan kayong tao. Namoy plano mag maniud nga re kanang order lang mo daan. Para kanang inigumanin dito og magpungko-pungko ka ora din mo if into photography mo and then ganahan mo kuha adto jung mingaw. Ari mo direk alas 8 buntag para makuha jud ninyo tong Magpupungko nga bonggang-bongga. Kayo niyong makuha diri kung inaron. Puro nagbungko. Mga tao. Asin, dinani kadaghan mga tao. So, kaon sa mi guys and see you later. Sila entrance. So, hey guys, nanami karon sa Cloud9 and diri mi magstay for sunset. ₱50 ang entrance like this one. Musaka ka ani. Then mo try mi adto dito. Dili mi mo surf kay di mi kay mao. So, as in guys, like daghan kay tao mura siya dalan. Siya road nga two-way. As in like lingaw ba yang uban nag try sa surf and kami wala lang video ra mi diri ron. Okay, saan na lang. So, mao ni guys ang mga nag-surf. Ang sun is setting na. So, now, daghan kayo nagtao. Tingnan ko. Na ako sa pinaka babaw sa Cloud9. Actually, ni-set na ang sun. But, lisod kayo ipangita og position kay daghan kay tourist. So, be back and check my photos diri sa Cloud9. Hi guys, good morning. So, sa among second day today sa Siargao, going me sa
tulo ka island. So, in other words, mag-island hopping. So, i-update mo later on kung unsa mga ngalan sa island. But island, I heard tulo ka island, ang mga famous na island hopping nga ilang gi-offer din. See ya. Hi guys, naami sa Guyam Island. First island siya sa usa sa gi-offer nila nga island hopping din sa Siargao. So, kamay ka ni siya nga island, actually makita ni siya kung magsakay mo og airplane going Cebu to Siargao. Makita na siya sa super cute and then daghan rin siya mga coconut trees. So, see you on the next island. So, hi guys. Mao din ni siya ang second island nga gi-offer nila for island hopping. Ang ngalan is Daku. Daku siya sa island sa tulo nila nga gi-offer. Third or last island may ilang i-offer sa akin. Hi guys! Muna ni siya ang last island na ilang i-offer sa ilang island natin. They call it Naked Island. Literal din siya nga naked. Wakay kapasilungan natin. Daku kay siya nga bas nga nag mura siya og desert. Hi guys! So far nga akong ganan nga island is Naked Island kay nindot siya og lugar, dagat. So thank you so much for watching! Bye! Hi guys! Manihapon ta. Hi guys, nami sa Trattoria Chachu. Basta diri magdina. Ngam ta.